Magandang araw sa inyong lahat, guys. Sa mga hindi pa po nakakilala, ako po si Harold Pangan. Dati po, nagtitinda ako ng French fries dito sa Valenzuela. So, in-invite ako dito ng isang pulis. Kaya lang, 6 na buwan akong kinukulit. Kaya lang, ayoko talaga sumali. Kasi nga, dahil nga dati na akong nag-forever living, at kung ano-ano pa, napakarami na pong company. Nag-AIM Global. So, walang nangyari sa akin dahil hindi naman sa ano, nagsumikap naman ako eh, kaya lang talagang hindi binibigay sa akin eh. Hindi ako pinapalad na makuha ko yung gusto ko. Siguro bumabalik lang yung pera ko hanggang doon lang. So, kaya nung in-invite ako dito, nag-close-minded na ako rito eh. Sabi ko, ayoko na talaga. Sabi ko, sa isip-isip ko, sige, ikaw na lang. Kasi wala rin naman nangyari sa'yo sa AIM Global eh. Tapos nalaman ko after 6 months, nakita ko sa ano, na kumita na siya, naka 3 million na siya. So, tapos ako naman, wala nang benta yung French fries. Sabi ko, sige, makipagkita na ako. Sabi ko, sige sir, punta ka sa pwesto ko. 6 months ang pinatagal ko bago ko siya pinaunlakan na puntahan ako. Hindi ko pa alam kung ano yung business. At hindi ko pa alam na crowd one. Pagdating doon sa pwesto, dumating siya, nakakotse. Naka Honda Mobilio. Eh, dati naman nakamotor lang yun na sira-sira pa ngayon motor niya. So, sabi ko may nangyaring maganda. So, sabi ko, siguro mukhang kumita na to. Sabi niya nga, kumita na siya. Euro income, digital, walang ibebenta. So, marami ako nakita rito na kakaiba sa iba kong, sa dati kong ginawa. So, siguro, kung iba to, baka this time maging successful na ako. So, yun na lang yung pumasok sa isip ko. So ngayon, mula 2000, eto sinabi ko na to 2020. Nauna na ng 6 na buwan yung nag-invite sa akin. 6 na buwan, 7 months na ang crowd one that time. So 1 buwan pa lang ang crowd one nung sumali siya. So nung sumali ako, kung inisip ko, nauna na siya eh. Kung inisip ko yun, ay nauna lang kayo, nauna ka na, kumita ka na, baka wala nang mangyari sa akin. Kung yun ang thinking ko, malamang, nagtitinda pa rin ako ng French fries. So, iba kasi nasa utak ko eh. Ang sabi ko that time, 2020, January 1, ang sabi ko, pag sinimulan ko to ngayon, yung mga sasali next year, nauna ako ng 1 taon. Yun ang nasa utak ko. So, ibig sabihin, sisimulan ko to, ako naman ang nauna. So, ngayon nangyari, after 5 months nung ginawa ko to, so, kumita ako ng 1 million. Doon ko nabili yung sasakyan na Honda City. Nabili ko siya ng cash. Then, pagdating ng September, another 1 million. Pagdating ng December, another 1 million. Tapos ngayon, nasa 4.5 million na po ako. So, hindi man ganun kalaki kumpara sa ibang mga leaders ng Crowd One. So, para sa akin, malaking blessing na yun kasi hindi naman po kami talaga mayaman. Lumaki po ako sa pagtitinda. Mula nung bata ako, nagtitinda na po ako. Mananakyu, balot, ano pa, kalamay. So, marami akong tinda. Hanggang sa tumanda ako, binabalik-balik ako pagtitinda. Nag-iempleyado ako, tapos binabalik-balik ako pa rin yan. Yung mga pagtitinda na yan. So, tinan niya mabuti. March 23, nabayaran na po namin yung bahay na binili namin. So, ibig sabihin, guys, in 14 months, nakuha ko na po yung mga ultimate dreams ko. Magkaroon na ng sasakyan, tsaka magkaroon ng sariling bahay. So ngayon, papaayos po namin yon. Tapos, ang plano ko doon, papaupahan. Kasi maraming factory doon sa lugar na yon, kaya ako binili. So, papaupahan ko lang po yon. So, kung meron akong kukunin bahay, dito lang sa Venezuela. Kasi nasa Bulacan, sa Giginto yun eh. Guys, kung ikaw na nakikinig ngayon, hindi ka pa member, kung ako sa'yo, simulan mo na to. Simulan mo na para 2022, ikaw naman ang nagkukwento kung ano mga achievements mo. Pero ang payo ko lang, pag ginawa mo to, seryosohin mo. Kasi pag hindi mo sineryoso to, hindi ka rin sineryosohin ng crowd one. So kailangan isipin mo ang negosyo mong to big time. 6,000 kasi nilabas eh, kala mo small time lang. Pero, hindi mo alam, big time to. Kasi big time ang income.
Okay? So, sa lahat ng mga nangangarap dyan, na hindi pa rin ako kapangarap, ito na yung chance natin, guys. Ito na yun. Kasi sa employment, alam naman natin sa employment, ang hirap maging empleyado. Ang hirap. 8 oras, minsan overtime ka pa. Pero, for the past 20 years na naging empleyado ako, wala talaga ako nakuha sa pangarap ko. Wala. Tanongin mo, kahit kapitbahay mo, 20 years na nagtatrabaho, alam mo kayang ibigay sa'yo ng employment, bills sa bahay, pagkain araw-araw, allowance. Minsan kapos pa yan. Bakit? Paano kung nangungupahan ka pa? Guys, survival income lang kasi ang employment. Kahit abutin ka ng 40 years sa pamamasukan, wala ka mapupundar. Kung makapundar ka man siguro, bayat lupa, pag-ibig, kumbaga patay ka na, inuhulugan pa ng anak mo yan. So ganun katagal. So imagine mo, ano ba talaga ang kailangan mo? Kasi pagtanda natin, pag wala ka ng lakas, sino magpapakain sa'yo? Yung anak mo. Eh paano kung yung anak mo kapos-kapos din? Bakit? Eh pareho mo, empleyado lang din eh. Hindi rin niya kayang kumita ng sobra. Sapat-sapat lang. So ngayon, aasa ka ngayon sa SSS. Ang problema, yung SSS natin, magkano lang naman yun? Diba? Magkano lang? So hindi mo rin kayang masustain yung buhay mo kung SSS lang pag-uusapan. Okay? So ngayon, ang sa akin lang, gumawa ka ng paraan para kumita ng malaki, para magkaroon ka ng passive income. Passive income, yung makabili ka ng apartment, farm, kumbaga yung kumikita yung investment mo, na kahit hindi ka na nagkatrabaho, may pumapasok na pera. Para ma-enjoy mo na yung time freedom. So, financial freedom and time freedom. So guys, sa Crowd1 meron nun. So, kung meron kang mga doubt sa company, tanggalin mo na yan kasi given na malaking kumpanya ang Crowd1. Even Apple Go, Mixtel, Life Trends, napakalaking platform niya sa buong mundo. Pero nakipag-tie up kay Crowd1. Huwag ka na matakot, sila nga, hindi natakot mag-join sa Crowd1 eh. Sila nga mga big companies eh. Ang laking mga platform niyan, Life Trends, trillion dollar company po yan. Ang Mixter, billion dollar company. Ang Epic One Lotto pa. May mga parating pa tayong entertainment. Kung sila nga hindi natakot, tumaya, sumugal, kumpanya, hawak nila. Ikaw, 6,000 lang ilalaban mo, kinakabahan ka pa. Guys, yung 6,000 mo, kahit hindi mo isali yan, mauubos yan. Walang pupuntahan yan. Gastos ang pupuntahan yan. Ilaban mo sa negosyo yan, may balik yan. Pero sa mga magninegosyo ng Crowd1, unahan ko na kayo, huwag yung isipin na pag sumali ka, yayaman ka na. Pag sumali ka dito, yung 6,000, hindi yan ang magpapayaman sa'yo. Ang magpapayaman sa'yo dito, yung determination mo, yung eagerness mo, yung malalim na dahilan kung ba't mo ito ginagawa, yun ang magpapayaman sa'yo dito. Ang puhunan dito, hindi 6,000. Ang puhunan dito, pangarap. Pag may pangarap ka, magiging successful ka rito. Pag determinado ka na kunin ang pangarap mo, magiging successful ka. Maraming salamat, kabayan. Ilagay mo ang iyong comment niya sa baba. Kung nagustuhan mo ang ating video, pag-subscribe naman, kabayan, at suportahan ang channel. Maraming salamat.